1, 2, 3, come on! Mga kapatid, what up, ketchup, this boy, not. Grabe yung eyebags, oy. Grabe yung eyebags talaga, oh. So ngayon po guys, ay pupunta kami ng barbershop. Kasi yung cousin ko, siya mismo, magpapa-barbershop siya kasi gusto siyang magwapo. Gusto siyang magwapo. Sana all daw. So, hello guys, yung eyebags ko, parang so, pupunta kami ng barbershop, sasamahan ko yung cousin ko kasi magpa-barbershop siya kasi yung alam nyo guys, yung buhok niya, yung buhok niya sobrang kulot. Sobrang kulot talaga kapatid. So magpa-barbershop siya. Ayan, nagkabang. Ayan, hello Renat. Hello. Ayan si Renat. So, sabi ko sama tayo mag-haircut. Ako sabi na hindi. Ayan, ito. Yan, ay yung basura hindi nakuha. Kasi si Rinas ang tagal. Ngayon hindi na ko yung Rinas, ano nangyari sa'yo Rinas? Ha? Ipaan ka sa Tito, di ba? So ngayon po guys, ay punta na kami magpapa-haircut. Kasama ko yung cousin ko. Ayan. So ayan kasi wala yung face shield. So ayan. Ingat. Ayan. Si bye-bye. Ayan guys. Si Madam Mariler, si Kadinet. Ayan. Magpaharkat. So ngayon guys, hindi na tuloy. So ako na lang mapupunta. So ato sa BQ na lang kuya. BQ. Sali mo ako sa video. Oo. Ayan, sali daw si Kuya. Kuya, kilala mo si Mr. Capuno? Ha? Mr. Capuno. Bago lang po din eh. Bago pa daw si Kuya. Si Medyo Maldito. Vlogger mo na sila. Medyo Maldito. Ayan. Regards to ha. Sige, regards daw siya. Sabi ni Kuya. Sana all daw sabi ni Kuya. Sige, 30 lang kuya. Bigyan ko sige 30. Sige kuya, mag-hi ka kuya. Hi, I love you. Sige kuya, sige. Sige. So, andito na ako mga kapatid sa McDonald's. So, takbo tayo. Kasi bibili ako ng so, ayan. So, ayan ang dami.
ako ng mapapalaro ako mamaya. So, bawal ang takot na mag-issue. Papasok na ako. Bawal ba walang facial? Okay lang. Okay lang pag walang facial. Okay lang pag walang facial. Pwede na sir. Number 1 pa. Thank you, thank you. 6.3. Ayan, so binigyan na pa ng ganito. I-fill up kami. So, ayan. Dito, lagay sa box. So, punta na ako. Ayan. Punta na ako sa pasok na ako sa supermarket ng BQ. Ayan. Hi ma'am, pwedeng magtanong po ma'am. Saan yung yung panglagay na sa ibabaw ng hotdog, yung parang marshmallow, ano ba yun? Tawag doon? Marshmallow. Oh, marshmallow. Meron ba rin? Size number 2, sir. Sige, sige, thank you ma'am. Size number 2 daw. Yan, ito. ¿Qué pasa? ¿Qué tal? Porque mi no por ahí Ito kukunin ko kung ayos lang ba. Choco Malos. So 31. So 60 yung malaro ako ng yan, okay. 31 plus 31. Ano ba yan? Tatlo ito. Tatlo kukunin ko marshmallow. Tapos may rewards tayo na ipapaan. So yung chili. So chili. Tutunin ko yung chili. Sana 9. So, ayan na, ito na. So, like, ito naman ang bibilhin ko. Yun lang naman. So, bibili para ako ng slice bread. So, may slice bread, boy. So, bibili ako ng slice bread. Ay, ito na lang. Next time.
Mr. Margarin ito. No? Maliit lang pero walang budget. Walang budget. So, yun na lang. At tara na. So, yun lang. At dito ko sa klasher. So, andito na ako sa cashier. Cashier. Ayan. Dito na ako sa cashier. So, yung eye bags ko. Yung eye bags ko. Malaki ng eye bags. Bumili ako na ayan. Kasi magpapalaro ako mamaya. Ayan. Rap ka nito eh? Ha? Diyan, nandito na ako sa cashier. Rap na na eh? So, ayan, next ako. Next ako. Ayan, wala. Next na. Ayan, kita ka na yung ma'am. Ayan. Say hi, ma'am. Hindi nag-hi. Sabi ko mag-hi ka, ma'am. Hindi nag-hi. Ayan. So, ayan. Ito na. So, ayan. So, sabi ko kanina sa babae na, hi ma'am, hindi siya nag-hi. Kaya, parang walang gana si cashier kanina. Kaya punta muna ako sa, sa verb. Verb. Ayan, nandito na ako sa verb. Kaya, baka may t-shirt dito. So, ayan. So, uuwi na ako. Kasi nakabili na ako. Kaya, maraming salamat sa pagsama. Ayan. So, ayan. Labas na ako. Ayan. Tapos na ako. Tapos na akong mamimili. So, uuwi na si friends. Okay, tapos na. So, ayan. So, dito na ako. Mag-aantay ako ng tricycle. So, tapos na ako na mamili. So, mamaya, magpapalaro si host. Host talaga, kapatid. Bigyan ko si kuya. Ayan, si kuya. Ayan. Bigyan ko, ayan, mabait namang batang to. Say hi, ma'am. Hello.
Hello. Hello. Ayan o. Bigyan ko siya kasi naawa ako kaya bigyan ko siya mga kapatid. Si hi! Si hi! Si hi! Ayan. So binigyan ko na mga kapatid. So maghanap akong tricycle. Yeah. So ayan. Nakasakay na. So naawa kasi ako kanina sa taong yon. So binigyan ko ng pera kasi naawa talaga ako. Sana all naawa. So uuwi na ako ngayon kasi magpapalaro pa si host. So ayan, kanina nakita nyo pa mga kapatid yung babaeng nagbigay ng pera kanina. So mabait talaga. Ganyan naman ako mga kapatid, pag may maghihingi, bibigyan ko kasi naawa tayo sa mga taong ganon, di ba? Dapat nating bigyan yung mga taong yung nangangailangan talaga. Especially yung tao kanina, ayan, palagi kong binibigyan yon. Yung hindi pa ako nag-start ng vlog, binibigyan ko siya kasi naawa talaga ako mga kapatid. So, maraming salamat sa pagsama sa pagbili ng palaro mamaya. Kaya sana subaybayan. So uwi na ako ngayon. Ako lang mag-isa pero ayos lang. Sanay na mag-isa. Isa na mag-isa. Alam nyo guys, kanina yung cashier, sabi ko, hi te, hindi siya hindi niya ako pinapansin. hindi siya nagano ng hi lang. Talagang hindi siya nag-hi. Tapos sabi ko, hi ma'am. Sabi niya, wala siyang ano ba yun? Anong tawag dyan? Yung walang message na mag-hi lang. Hindi na siya nag-hi. Kaya maraming salamat mga kapatid sa pagsama mga kapatid. I hope na-enjoy kayo sa ating ride to buy something. So maraming salamat ha. So maliit lang yung naibigay ko sa tao kanina kasi naawa ako kaya binigyan ko siya. Pero maliit lang yon kasi maliit lang talaga ang pera ko kasi nabili ko na sa mga pagkain para mamaya. Pero binigyan ko naman yung taong yon kasi next vlog ko, pag next vlog ako, pag nakita ko yung taong yon, bibigyan ko ng malaki, promise, pag may pera ako. Pero ngayon, binigyan ko ng maliit kasi wala na talaga. Wala ko pang pretty pag binigyan ko ng malaki. Kaya ayos lang yun sa kanya. Ayos lang talaga. Sorry talaga. Sa LTO, malapit na kami mga kapatid na maabot sa aking bahay. So malapit na kami. Maawa talaga ako mga kapatid sa mga tao. May kapansanan yun. Yung may kapansanan mga kapatid, maawa talaga kayo ako. Especially sa mga senior citizen, naawa talaga ako. Then, especially din sa mga taong, yung kaninang binigyan ko ng pera, naawa talaga ako. Pag mayaman talaga ako mga kapatid, bigyan ko talaga siya ng malaki. Ayan, malapit na tayo mga kapatid. Hindi lang ilang ko yan. Ayan si Ope. Ayan si Kuya. Salamat Kuya. Mag-hi po Kuya. Mag-hi ka. Sige. Sige Kuya. Sige. Salamat Kuya. Sige. So andito na ako. Kabili na ako ng marshmallow. So mamaya vlog ako. Ayan, dito na. Naman nagkingalay ko din eh. Ayan, so andito na ako. So ayan. Tumakbo siya kasi akala niya may salubong pero wala. Pero meron ako na ako mga kapatid. Ayan. So, yung nabili ko ito, mamaya magpapalaro ako ng marshmallow. Yung ang tawag dyan, yung boni-boni. So, dito na ako. So, maraming salamat mga kapatid. Magsama ako. Uy, ganun na ba? Ayan
ulit. Ulit na bata. Ayan, itong batang to ulit. Open. Ayan. Ito na ako. So, kasama ko si Rinat sa si Ronron. Yung batang yan, talagang yan. Gwapo. Sige, sige mga kapatid. Bye-bye. Maraming salamat ha. Sana na-enjoy kayo. Salamat.